Hello guys, it's Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, we have a very special collaboration with SimpleBisdak Mukbang. Ayan, ito po ang kanyang channel. Ilalagay ko siya dito para po ma-visit nyo rin ang kanyang channel mga kadonya. At makita nyo po kung gaano siya kagaling kumain. Lalo na yung crispy liam po niya na may chili sauce, garlic, ayan. Napakasarap at napakalutong ng ano niya. Nag-search po ako, ang bisdak po pala, it's a large, ibig sabihin malaki, ganun, yata. Dun sa na-search ko ha. Ano word guys, na or in Visaya or in Mindanao, na bisdak means big or large, ayan. Bagay po sa akin yun, di ba? Ayan. Thank you so much, SimpleBisdak Mukbang sa pag-unlock sa aking collaboration. Ayan. Thank you so much, Kadon at mga Kadonya. Ayan, guys. Napakasarap po ng ating kakainin ngayon. At para po malaman natin kung gaano kasarap po ang mga kinakain ni SimpleBisdak Mukbang, ito po ang kanyang short video. Bisaya ko. Unang subo. Ang sarap. Mm. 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 Ayan, di ba po ang sarap-sarap niyang kumain. At alam niyo ba guys na napakabait niya. Isang message ko lang sa kanya at napa-oo ko na siya, di ba? Thank you so much, Sir Bisdak, SimpleBisdak Mukbang, for this online collaboration. Ayan, ano pang hinihintay natin guys? Kumain na tayo, di ba? Let's eat, let's dig in, kaya na tayo. Ayan, ang niluto ko po ngayon is, we have yung GIGI na lalaking GIGI. Yun po ang tawag nila sa amin, ayan. Or lalaking galunggong, ganyan. Na medyo minatamisan siya, na may salty konti, ayan. And we have INASAL chicken, ayan. Breast part po. And I have crispy bacon here and 1 cup of rice, and lots of garlic po dito. And meron po akong chicken adobo dito and mango for my dessert, and may mga sausawan po ako dito na suka at yung kalamansi with inasal sauce. Ayan. Ano pang hinihintay natin guys? Let's eat na. I'm so hungry. Mga subscriber po ni Sir SimpleBisdak Mukbang, let's eat. First bite po tayo sa ating bacon. Ngayon pa lang po tayo kakain ng baboy. Ayan, pork. Ayan, let's eat mga kadonya. So crispy. Chicken tayo. Malinis po ang aking kamay. Yan. Ang sarap po ng inasal. Sarap. Kaya tayo ng GIGI. Suka. Ang sarap.
Sili. Ang sarap ng galunggong na to, guys. Sili. Nilagyan ko ng tissue. Sarap. Try natin yung chicken. Mga kabisdak, ano po tayo? Mga lalaki po, magaling talagang kumain. Salute po. Diba? Ang lutong ng ulo. Ayasin ko na po ito. Sarap. Grabe ang sarap nitong galunggong. Thank you kay Ate Tita Nong for this galunggong. Huwag niyo pong kalimutan subscribe ang kanyang channel. Sili. Ang sarap nito, promise. Itong aking galunggong na parang tusino. Sarap. One down.
Hmm? Hmm? Oh. Hmm? Anghang. Hmm? Sarap. Oh, sarap. Grabe. Sarap. Anghang. Thank you so much, sir. SimpleBisdak. Napaka-supportive po ni sir. Hmm? Mm. Napakasarap. Kain po tayo ng mangga. Ito pong mangga harvest lang namin po dito sa amin. Mm. Yung hinog na po sa puno ito. Yung matanda na talaga. Manilaw-nilaw na. Kaya tingnan nyo, green pa yung ano. Pero, ang tamis niya. Sarap, grabe. Tingnan yung one rice ko, guys. Sarap.
Yeah. Busog na pong Donya. Ang sarap niya. Yung mga simasim na masamis talaga siya. Ayan. Nabusog na naman po si Donya. Grabe, ang sarap po ng... Kung ganito po yung pagkain natin, halos nauubos ko siya kasi fish and gulay siya. More on fish and gulay. Pero hindi ko pa rin po naubos yung aking kanin. Ayan. Ang sarap. Nakadalawang ano po ako, sili. Ayan. Ayan. Mga Donya, huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe si SimpleBisdak Mukbang. Ayan. Kasi po, napakasarap din po ng mga niluluto niya at napakasarap niyang kumain. Ayan. Don't forget to like, share, and subscribe, and turn on the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos na i-upload soon. Stay safe, everyone! Bye!